Mapagpalang gabi po sa inyong lahat at nagpapasalamat ako unang-una sa Panginoon Kristo at sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Samang Jesus sa mga Nazareno. Salamat po na binigyan niya ako ng karunungan at nagpapasalamat po ako sa lahat na nanonood sa YouTube channel ko. Pati po yung nag-share. God bless po sa inyong lahat at mega shoutout po sa lahat ng nanonood. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Lahat po tayo. At masaya lang po ako, may konti lang po akong bahagi sa inyo. Isang araw may tumawag ulit sa akin at kanina, yung nakaraan na araw pa pala, siguro baka 5 ho na sila o 7. Pero matanda, marami na ho po kasi, paulit-ulit na lang, yung iba-ibang tao. Maraming salamat na idol nyo ako, pero hindi ko po ako sanay na tinatawag na ako ay idol nyo. Kayo, paulit-ulit ko rin po ito sinasabi na kayo ang aking idol. Nang dahil sa inyo, sinishare nyo ang video ko sa YouTube channel ko kay Andel Ortiz, kahit ka Andy na lang, kasi tawag dito naman sa Pampanga ay Apo Andy. Maraming salamat sa inyo. Unang-unang natin idol, unang-una ang Panginoon at pangalawa ang ating sarili. Ganun lang. Naiilang po kasi ako pag tinatawag niyo akong idol at saka yung tumatawag po sa akin minsan na maestro. Hindi po ako maestro. Tao lang po ako katulad nyo na binigyan ng konting-konti lang. Kasi laki lang po ng butil ng bigas ang kakayahan at kapangyarihan na pinagkalob sa akin ng Panginoon Kristo. Ito yung napakalaki na po. Lahat po tayo may kapangyarihan. Maraming salamat po talaga sa inyo sa panonood. At masaya lang po ako dahil nakakatulong ako o hindi. Natutulungan tayo ng Panginoon Kristo, may buwasan ng inyong mga naramdaman sakit na kahit ako nagugulat. Maraming salamat po. Pero ito, kaya rin po ako nag-video. Kasi sinabi na to sa akin ng Panginoon dati, bago niya ako pinapunta ng Pampanga. Pag marami sa yun nagtanong at tungkol sa salita ng Diyos, sa Bible, sagutin mo lang yung alam mo. At pag hindi mo na kaya, huwag mo na silang sagutin. At kung talagang hindi sila magpapatalo, makinig ka lang, umuo ka na lang. Pag hindi mo kaya, sabi mo, pasensya na. Yun lang. Halimbawa po ganito, napakasimple lang po yung tinatanong nyo sa akin. Ikaw na nanonood sa akin, maraming salamat. Hindi ako galit sa'yo. At maraming salamat din sa mga payo mo. Halimbawa si Akira Yamada, isa siyang monghe. Merong sinasaniba na exorcist o talagang lumilipad o umaangat sa ere, nagwawala at hindi kaya ng 1 tao, 20 o ganun. Kailangan ko pang tawagin si Akira Yamada ang monghe o ang pari o apostol o ministro kung nasa bingit na ng kamatayan ito. Halimbawa lang ito, sinasabi mo sa akin at nagchat-chat ka sa akin sa YouTube channel ko. Ito lang ipapaliwanag ko sa iyo at wala rin akong galit sa iyo at maraming salamat. Maraming salamat. Halimbawa, yun ay pamilya mo o pamilya ko. Kailangan kong tawagin si Akira Yamada, maestro, etc. na siya ay tatalo na sinasaniba ng espiritong masama. Ang sabi ng Diyos, bago niya ako binigyan ng karunungan o bago niya pinunta rito sa Pampanga, lahat tayo ay mahal niya. Lahat tayong mga anak niya sa lupa ay nandito daw siya sa puso natin. Hindi niya tayo iniwan. Na si Yesu Kristo. Ang sabi niya, sino ba magpapalaya sa masamang espiritu? Sasabihin ko kay Satanas, Satanas, umalis ka sa pangalan ko. Hindi naman ako Diyos. Kung ako'y sakali niya at magpakita siya sa akin, di tumakbo ako. Di ba tinatawag natin sa pangalan ni Yesu Kristo? Inuutusan kita sa pangalan ng aking ama na si Yesu Kristo. Lumayas ka sa katawan ng tao niya sa pangalan ni Jesus. Dahil sino ba ang nagpapalayas? Di ba pag nagdarasal tayo sa Panginoon Kristo ay nanginginig si Satanas. Pag natatakot tayo at hindi tayo nagdarasal sa Panginoon Kristo, lumalakas si Satanas. Common sense lang po. Yung nagchat-chat sa akin. Sino po ba ang tatawagin ko? Kailangan ko pa ba ng pari, maestro, ministro? Kung nasa bingit na nakamatayan o sinasapian ng aking pamilya, kung paano nagkataon na napakalayo nila at wala akong pamasahe o wala, itatali ko siya at igagapos ko siya at kakagatin niya ang sarili niya o iuuntog niya ang sarili niya. Halimbawa lang po itong may sapi. Ano po ang dapat natin gawin? Di ba sinabi ng Panginoon Kristo tuwing siya nagagamot?
Anak, ikaw ay manalig sa aking Ama at manampalataya ka. Di ba laging sinasabi ni Jesus, lumayas ka sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Hesus Kristo. Di ba lumalayas si Satanas? Itao lang tayo. Wala akong kakayahan. Katulad nyo rin ako. Sino bang tatawagin natin ng Diyos, di ba? Alam naman tawagin ko ang sarili ko para palayasin siya, kung sakalin ako ng demonyo, di tumakbo pa ako at mamatay pa ako. Oo, laging sinasabi ito, lahat ng nakalagay sa Bible ay alam ni Satanas. Dahil alam niya, siya ay pinakamagaling sa buong sanlibutan, sa buong mundo. Gusto niyang tapakan o angatan ang ating Ama sa langit. Pero subukan mo si Satanas na lumuhod sa Panginoong Kristo. Sa langit, hindi siya luluhod dahil alam niya sa sarili niya, siya ay malakas at Diyos. Sino bang yuyuko sa Panginoong Kristo kung sukdulan ng kasamaan ng iyong puso? Diba? Hindi. Dahil hindi nga nila kilala si Jesus Kristo. Tayong mga tao ay nagdarasal sa Panginoong Kristo, ayaw ni Satanas. Pag lumuluhod tayo sa Panginoong Kristo, isinusuko natin ang sarili natin. Inaamin natin ang kasalanan natin, nagawa natin kasalanan, 1 taon, 1 buwan, 1 linggo, kung ano man nagawa natin kasalanan habang tayo nabubuhay. Yun lang po yun, ate, kuya. Sa kayo, gusto mo kung sagutin lahat ng gusto mong tanong sa akin, nandyan ang number ko, tawagan mo ako. Pero kung i-chat mo lang ako mapapagod ako magbasa sa'yo, napakahaba. Common sense lang po. Isipin niyo po, sino po ang tatawagin ko? Kailangan natin ng pare na may pahintulot ang aking ama na binasbasan siya. Paano kung wala? Halimbawa, ikaw. Di ba nga sabi ni Satanas, paulit-ulit ito sinasabi niya. May pinasukan na masamang espiritu ang kanyang anak. Tumawag siya ng pare o ministro. Ito'y totoo. Pero hindi ko na to sasabihin kung sino to. Anong sabi ni Satanas sa kanya? Bakit ka pa tumawag? Tutusin, kaya mo kong palasin sa loob ng katawan ng anak mo. Dahil alam mo, bakit hindi mo kong mapalis kaya ka tumawag? Dahil may kasalanan ka sa Diyos mo. Ito ang ginawa mo. Ipinakita ni Satanas kung anong ginawa ng babae at lalaki. Yung sila ay nasa kamunduhan. Iba-ibang babae at iba-ibang lalaki. Pinakikinggan ka ba ng Diyos mo? Dahil hindi ka pa humingi ng kapatawaran sa Diyos mo, di aking ka. Diba? Kung tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating Ama, nagawa man natin kasalanan o wala, sa isang salita lang natin, lalayas si Satanas. Dahil ang Diyos ang tinatawag natin. Kailanman hindi tayo kinalimutan ng ating Ama sa langit. Andiyan lang siya sa puso natin. Ang ating bibigay nilangisa niya. Lahat tayo meron. Kung meron bang Diyos sa puso natin, hindi natin maiisip. Mag-judgmental, mag-isip na masama, mayaman man ito mahirap, mapanglait at inggit. Kung nananatili tayo sa Panginoong Kristo, kailanman hindi tayo lalapitan ni Satanas dahil alam niya manginginig siya sa ating katawan. Yun lang po. Maraming salamat po. At pangalawa, kaya ko lang naman nakikita ang masamang espiritu sa loob ng katawan ng tao dahil sa mga matang ito. Dahil ang aking mata ay yung ako'y nagmamaneho pa. Lagi akong nanlalabo. Ipinagkaloob sa akin ng aking Ama nito na sa langit ang Poong Jesus Nazareno upang hindi ako malinglang ng aking kalaban na si Satanas. Dahil si Satanas nga ay paulit-ulit sinasabi, lahat ng salita sa Bible ay alam niya. Ang hindi lang magawa ni Satanas, mapanglinglang si Satanas, kahit ano pwede niyang sabihin, dahil sasabihin niya siya ang Diyos. Ang hindi marunong lumuhod sa harapan ng ating Ama sa langit, dahil alam niya sa sarili niya na siya ay mas malakas sa Panginoon natin. Dulang natin tinatalo si Satanas. Kung lumuluhod tayo sa Panginoon, tumingi tayo ng kapatawaran, tatalunin natin si Satanas sa isang salita lang. Tawagin ng Diyos ng buong puso at kaluluwa, palayasin si Satanas. Yun ang sinasabi. Kaya medyo kunti lang na ito'y pinang mga matang ito, ang dati kong mga mata ang malalabo at na hindi na dumidilat at hindi ko to sinasabi sa aking magulang na hindi ko alam kung mabubulag na ako. Nang dahil sa mga matang yan ay pinagkalob niya sa akin. Kaya minsan nakikita kong isang tao ay walang ulo.
buto, kalansay, etc. Akala ko nga dati ay may krong-krong na ako. Hindi ako nakapag-aral kaya wag mo akong laging bibigyan ng magandang salita sa mga yung pinag-aralan. Oo, lahat tayo nag-aaral sa Bible. Pero lahat ito, hindi ako nakapag-aral. Hirap ako magbasa. Ipinasok lang ng aking Ama sa langit yan. Tinuruan niya lang ako magsimba't manalangin at manalangin sa Kanya. Itinuro niya lang ang lahat para sa akin nang kaya ko lang. Hindi niya naman lahat. Kasi laki lang ito ng buto ng bigas. Yun lang ang kaya ko na magpalayas ng mga masasamang espiritu. At ang tungkulin ko lang ay ibalik sa pananalig at pananampalataya ng mga tao. Hindi humusga ng tao o hindi maging judgmental. Kailangan baguhin at ibalik sa pananalig at pananampalataya. Mahal tayo ng Diyos. Yun lang po't maraming salamat at kayo po ang idol ko. Lahat na nagsasabi ng idol sa akin, maraming salamat pero kayo ang idol ko. Unang-una pa rin ng Diyos sa aking puso, pangalawa kayo. Nang dahil sa inyo, nanonood kayo. At maraming salamat. At yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, please notification bell para lagi po kayong update sa aking video. At God bless po sa ating lahat at hindi po ako galit sa iyo. Lalaki ka man o babae ka, maraming salamat po sa lahat ng payo niyo sa akin. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. At sa lahat po ng mga masasama namang iniisip sa akin, mabuhay po tayo na may dangal.